Okay? Magandang araw po sa ating lahat, mga sa ating once at wanas at sa ating panauhin ngayong araw. Welcome po sa ating question hour. Ang ating panauhin sa araw na to ay isang special na na panuuhin. ay ang founding dean ng De La Salle University College of Law at ang chair ng Free Legal Assistance Group of FLAG, ang pinakamatandang human rights lawyers network sa Pilipinas. Siya ay kilala rin sa, ng mga kabataan bilang woke lolo dahil sa kanyang progresibong pananaw at sa presensya nito sa social media, particular sa Facebook at TikTok. Uh, para sagutin ang inyong mga katanungan sa ating question hour 3, narito po ang walang iba kundi si Attorney Jose Marie Jocno o mas kilala natin bilang Attorney Chell. Magandang araw po, Attorney Chell. Magandang araw, John, at hello sa lahat ng Juan at Juana. Thank you for having me. Thank you din po sa pagpapaunlak sa aming uh, sa aming ano invitation. Dito po sa question hour, sa uh, sasagutin ni Attorney Chell ang ilang mga katanungan tungkol sa paksang justice and human rights. Ang ating viewers sa Batas for Everyone ay, nagbi uh, ay nagbigay ng kani-kanilang mga katanungan at sasagutin po ito ni Attorney Chell ngayong araw. Ngunit bilang panimula po, nais ko po muna kayong tanungin ng ating main question para sa episode na to. Uh, Attorney Chel, ano po ba ang, ang, human rights at bakit po ba ito mahalaga? Ay, hey, salamat sa tanong na yan at uh, magandang panimulang question kasi alam nyo, ang dami rin kumakalat na kung ano-anong balita o fake news tungkol sa human rights. Thank you for the opportunity na paliwanagan natin yan. Meron akong natutunan sa aking ama na gusto ko rin i-share sa inyo. Sabi niya, kuminsan kasi nakakalito eh, marami tayong naririnig na mga karapatan, di ba? merong right to health, merong right to education, merong right to a living wage, merong right to travel, right to liberty, at marami pang iba. Kaya kung minsan ay mahirap maintindihan kung ano ba ibig sabihin talaga ng kerapat ng pantao. Sabi niya, tatatlo lang naman yung ating tinatawag na basic o fundamental human rights. Siyempre, yung pinakauna at pinaka-basic, yung ating right to life, kasi hindi naman natin ma-enjoy yung ibang rights kung hindi wala tayong buhay, di ba? So, and pagdating sa buhay natin, hindi naman natin naging choice na mabuhay tayo eh. Siyempre, yung buhay na yan ay napakahalaga. Hindi lang basta-basta pwedeng uh, kunin ng kahit ka sino man. Kasi nga, hindi naman natin talaga buhay yun at uh, this is something that is so special in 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 our in our earth. Ngayon, maliban sa na ma, meron tayong right to life, ay kung ang trato naman sa atin ay parang hayop lang o mas masahol pa sa hayop, baliwala rin yung buhay natin. Kaya yung pangalawa natin karapatan ay it's the right to live with dignity. Kaya yung naalala nyo, yung nag-viral no, nung simulang lockdown na may mga nahuling mga kabataan na, na dahil nag-violate sila ng curfew. Tapos nilagay ba naman sa kulungan ng aso? yun, violation yun ng ating right to dignity. Dahil tama nga naman na may parusa yung mga quarantine violation pero ang pagtatrato natin sa pa kanila palagi ay dapat bilang tao. Pangatlo ay nung tayo inapanganak lahat naman tayo ay binigyan ng galing at talento ng Diyos. Siguro yung ibang nanunod ngayon, magagaling sa math, magagaling sa science o kaya sa arts, baka sa kan pagkakanta, sa pagsase or even painting and other arts like that. Pero tayo lahat ay may kanya-kanyang galing nagaling sa itaas at uh, dapat may karapatan tayo na magamit yun uh, to the full potential at hindi lang para sa ating sarili, hindi lang para sa ating pamilya, kundi para sa ating komunidad at uh, sa ating bansa. So yung mga karapatan natin, yung ibang mga karapatan natin, dyan nang gagaling yan. For example, yung right to life diyan nanggagaling yung hindi ka basta pwedeng barilin, hindi ka basta pwedeng saksakin. Yung ating right to dignity, nandiyan nanggagaling yung right to expression, freedom, yung right na hindi tayo pwedeng i-torture o tratuhin na parang aso o mas magrabe pa sa aso o sa mga sa mga hayop. Doon naman sa ating right to develop, doon nanggagaling yung ating right to education at iba-iba pang mga karapatan. And marami nagsasabi na wala naman daw kahalagahan ng human rights. Pero ito na lang ang sagot ko sa, sa kanila. Imagine a world or our country without human rights. Sabihin natin hindi kinikilala ang karapat pantao sa mga batas natin. Then ang ibig sabihin nun, kahit sino ay pwedeng kumuha ng baril o kutsilyo at patayin tayo. Kasi yeah. hindi naman kikilala ninyo ang ating right to life. Pwede, kahit sino ay pwedeng kumuha ng kadena, ilagay sa ating leig at gawin tayong aso Kahit sino ay pwedeng sabihin sa inyo hindi na kayo pwedeng mag-aral. Kahit basta ayoko. And imagine na a world like that. And that is how we will be kung wala tayong human rights. Kasi ang talagang ibig sabihin naman ng karapatang ng pantao ay yung yung ano natin, yung mismong buhay natin at dignidad ang pinag-uusapan. Kaya ako sa akin, kahit sa batas, sabihin natin, yung talagang sumasa sa batas natin at talagang klaro yan sa ating konstitusyon ay itong konsepto ng karapatan ng tao, konsepto ng buhay ng tao at uh, dignidad ng tao. Yes, po. So, that's, that pretty much covers yung, yung concept natin ng human rights at uh, ang dami natin natutunan today kay, kay Attorney Chell on that, uh, on that matter. Pero, uh, sa so, dumapa naman po tayo ngayon sa mga specific na mga katanungan ng ating mga viewers na may kinalaman sa sa ating main topic which is justice and human rights So our first question po is uh, may tuturing po ba ninyo na flawed ang ating justice system? Well, una asa sasabihin ko, ikikwento ko muna yung kaalaman ko sa ating justice system. Ako po isang abogado, 30 years plus na ako nagpa-practice, nagpupunta sa court, pag tumahawak ng kaso. Kaya kitang kita ko mismo with my own eyes yung pagkukulang ng ating justice system. Uh, palagi ko alam ng marami to Eh. Unang, unang problema natin sa justisya, sobrang bagal ang paglilitis ng kaso. May mga kaso ako na umaabot ng sampung taon, dalawampung taon bago natatapos. At uh, lalong-lalo na halimbawa kung ang kaso ay involved, let's say, ang and corruption o involved ang pera ng bayan, yung mga ganyan klaseng kaso, dapat mabilis ang paglilitis niyan. Kasi pagdating sa issue ng pananagutan, siyempre, di ba, sabi, justice delayed is justice denied. Yes, po. Now, nung na kita ko yung problema ng yan, napaisip ako, sabi ko, bakit ba ang sobrang tagal ang bagal ng kaso sa atin? At doon ko lang na-realize na at nakita na kulang na kulang pala tayo ng judge. Alos 20% ng mga trial court judge natin ay bakante, ibig sabihin walang nakaupong judge sa mga court natin. At uh, hindi lang judge ang kulang tayo, pati prosecutor. More than 30% ng mga prosecutor positions ay bakante rin. Kaysipin natin kung ang justice system natin ay isang ospital, kailangan ng doktor at nurse. Tapos kulang na kulang ng doktor, kulang ng nurse. Araw-araw may bagong pasyente pumapasok. Ala, aabot talaga sa punto na hindi niya makakayanan magdispensa ng hustisya. At nandun tayo sa puntong yon dahil kulang nga tayo sa judge at sa prosecutor. Ngayon, meron, ka, nakakabit na issue doon. Kasi ang appointing power ng lahat ng judge, justice at saka prosecutor ay nasa isang kamay lang. Nasa Pangulo ng Pilipinas yon at alam naman natin ang pangulo ng Pilipinas napakarami mga inaatupag noon, 'di ba? As the president, ang dami mo talagang dapat babantayan at gagawin. So one of his jobs itong pag-appoint it it gets sometimes it gets lost in in all the work that he has to do. And at the same time, ang nangyari kasing, ang naging impekto niyan ay naging highly politicized, pumasok ang politika sa sa proseso ng pag-appoint. Kaya dati pa yan at matagal na rin yan, yung mga gusto magpa-appoint ng mga abogado, karamihan, or I've heard of so many, na naghahanap ng backer. Ibig sabihin ng backer, yung meron silang politiko o mas mataas na official na tutulungan sila para mapabilis ang proseso ng papeles nila. And that is of course not supposed to be kasi ang pagpipili dapat ng mga judge at prosecutor natin ay based on merit. Dapat kung sino yung magaling, sino yung maayos, sino yung may integridad, yun ang dapat pipiliin. Kaya lang nakakalungkot man sabihin, hindi ganon ang nangyayari sa atin. Yung isa pa natin problema ay sobrang baba ang conviction rate. Yung conviction rate, yung ilan ba sa mga nasasampahan ng mga kasong kriminal, ang talagang napapakulong na papakulong, convict. Um, ang alam kong conviction rate natin is only in the area of around 30%. So, ibig sabihin yan, sa sampu na nasa sampan ng kaso kriminal, tatatlo lang ang nakukundi. At uh, nung napag-aralan ko naman yung issue na yan, narealize ko na may meron kasing disconnect ang ating kapulisan at ang ating mga prosecutor. Siyempre, di ba ang prosecutor hawak ng kaso para mapakulong niya yung akusado. Kailangan proof beyond reasonable doubt. Medyo matibay dapat ang ebidensya niya. Ang problema, yung binibig... Siyempre, ang nag-iimbestiga ng kaso, hindi naman prosecutor, police ang nag-iimbestiga. Ang para sa police natin, sapat na na meron silang ma-identify na suspect at masampahan ng kaso. Hindi na nila iniisip yung kumuha ng sapat na ebidensya para makonvict yung o yung akusado. Kaya ang nangyayari, pag umabot na sa prosecutor yung file, yung case file, tapos pag-aaralan niya, Titignan niya, mapapansin niya, sapat naman to para magfile Pero nasa ng ebidensya para mapakulong ko to proof beyond reasonable doubt. Kaya sa akin, pwedeng gawin, ng, may solusyon dyan. Uh -huh. The Congress can, for example, pass a law requiring that the PNP and the DOJ only work on one thing, conviction rate. Kasi ang PNP ngayon, ang kanilang performance, meron silang tinatawag na solution rate at clearance rate. Mataas yun. Pero nang tinignan ko yung definition ng solution rate at clearance rate, ang ibig sabihin nun, may na-identify na perpetrator at na na ng case. Yun lang. Parang pagdating doon, wala na kaming ibang, hindi na wala na kaming pakijan basta na-file na yung kaso. Yes. Bahala na ang prosecutor. So dapat din mabago yun para bumalik ang kumpiyansa ng taong bayan sa ating justice system. Meron pang mga ibang problems pero yun ang two major problems natin sa justice system. Okay po. So, uh magandang insights po yung nabigay ni Attorney sa atin kung uh, bakit nga ba natin maituturing na uh, to some extent tatama po ba Attorney na, na uh, yung conclusion po eventually dyan is uh, there is definitely a flaw doon sa ating justice system. Yes and I will tell you yung experience ko ha, sa pag-iikot ko sa ating bansa bago nag-lockdown. Parang kahit saan ako pumunta, kahit anong sulok ng Pilipinas, pareho pa rin ang tinatanong sa akin ng mga nakakausap ko. Attorney, bakit parang double standard? Parang doble cara ang justisya dito sa atin. Pag ikaw ay isang ordinaryong mamamayan, ay hirap na hirap kami na makakuha ng hustisya, pero yung mga malalaking tao naman yung mga mayayaman at may kapangyarihan agad-agad nakakakuha ng justice. And yun ang nakakalungkot kasi dapat di ba justice ay para sa lahat eh. Yes, Lalong-lalo na para sa mga nangangailangan. Mismo meron tayong Pangulo si Magsaysay. Sabi niya, those who have less in life should have more in law. Pero hindi pa rin nangyayari sa atin yun. Yes, unfortunately po, ganun nga po. Uh, actually, kung kung tutuntunin po yung simula ng batas for everyone as uh, as a face as a personal blog at ano as na nag at nagpo-provide din ng free legal aid sa ating mga sa ating mga kababayan. Uh, actually, uh, ang pinakaunang, pinakaunang advise, uh, ang pinakaunang tanong na tinanong sa atin ay regarding sa quarantine violations. Bakit daw ganito? Hatiran lang niyo daw niya ng pagkain yung nanay niya. Bakit siya pinara sa bakit siya pinara sa checkpoint at ikinulong nang wala pa namang charges against sa kanya. So malinaw doon na uh, malinaw doon yung disparity sa pagtrato sa mga mahihirap at mayaman in during this quarantine period. So thank you po Attorney Chal for that for that answer. ah uh, so sa susunod naman po nating tanong ay Actually, karugtong din po siya nung second na question. Sa tuin po ninyo, bakit mabagal po ang proseso ng pagkamit ng hostisya sa Pilipinas? Well yun nga, unang-una yung kulang na kulang tayo ng judge at kulang tayo ng prosecutor. Yung issue rin dyan ay kulang din pagkasong kriminal ay kinukulang din na ebidensya yung prosecutor kung hindi naman sapat yung naibibigay ng police. Pero maganda yung nabanggit nyo kanina na mara, alam nyo halos half a million pala na Pil Filipino ang na kulong dahil sa quarantine violation. At tingin ko hindi makatao yan at hindi makatarungan yan. Yeah. Mismo yung Secretary of Justice, nung nalaman niya yan, sabi niya, dapat daw community service ang ang parusa sa mga quarantine violation. Ang hindi ko maintindihan hanggang ngayon, hindi pa rin na isasagawa yan. Ang, ang trato pa rin sa lahat ng quarantine violator ay bilang pangakriminal. It should not be that way. Dapat nga ipatupad na ng ating pamahalaan na community service. Tama nga naman, kailangan may parusa. Yes, Pero huwag naman natin sila tatratuhin bilang criminal dahil quarantine violation naman yan. Di wala kang pinatay na tao. Ganun-ganun. Ano? Uh, I hope the government will listen. And I hope they will really be serious in caring for the people. Kasi isipin nyo tulad na nabanggit yung case. ano Meron din kami na monitor na case na ganyan. Lumabas siya ng bahay dahil talagang kailangan niyang bumili ng pagkain para sa mga anak niya. Hindi niya namalayan, curfew na pala. Paglabas niya ng bahay, hinuli siya agad. 37 days bago siya nakauwi. Isipin niyo, 37 days. Dahil wala siyang pambayad ng piyansa, wala siyang makakausap na abogado, hindi alam ng pamilya kung nasaan siya. Isipin niyo yun, talagang hindi makatao yung ganun na pangyayari. Kaya sana naman maging mas aware ang ating government at mas sensitive sa pangangailangan ng ordinaryong Pilipino. Ah, tama po 'yan. Uh, so dumako naman po tayo sa ating pangatlong katanungan. Uh, tanong po ni Frankie Nicole Ramas, uh, sa sa lahat ng kaso, sa lahat ng kasong inyo pong nahawakan na uh, na may kinalaman sa human rights, anong kaso po sa tingin niyo ang pinakamalala? Uh -huh. Uh, sa loob ng tatlong dekada na ako ay eh, human rights lawyer, na, sa dami na nahawakan ko, okay. Yung pinakamalala, siyempre, yung nabawian ng buhay, yung mga pamilya, yung naging kliyente namin na kapamilya nila. Uh, hanggang ngayon, naalala ko, one of the earliest cases na nahawakan ko na ganyan, siguro mga isang taon o dalawang taon pa lang akong abogado noon, ay yung asawa niya ay isang urban poor leader. Ang ipinaglalaban ng asawa niya ay magkaroon lang ng legal na connection ng tubig at ilaw doon sa kanila. Yun lang ang gusto niya. Sabi niya, mahirap kasi yung mga illegal na yan eh. Um, One, basta isang gabi, nag, kumakain uh, sila ng pamilya nila sa kanilang maliit na tahanan at biglang pinasok yung kanilang tahanan ng mga polis. Kinalakad nila yung asawa niya hinahabol ngayon ng, ng, wife, no? Hawak-hawak niya ngayon yung asawa niya. Naku, hanggang tinutukan siya ng baril. Sabi ko na, Macy's, pag hindi mo binitawan yung asawa mo, babarilin namin kayo. Oh. So, wala siya nagawa. Binitawan niya. Pinasok sa isang jeep. Kinabol niya sa isang pedicab. Nung na, hanap niya, patay na. Ganon. And um, ang nakakalungkot niyan, de, sinampahan namin ng kaso. And may witness naman kami, yung, yung asawa. May iba pang kaming witness na tumestigo. Pero, nakailan judge. Siguro, nakatatlo tatlo kaming judge. Yung nagpalit-palit ng judge. At uh, nung bandang huli, inabsuelto yung mga police na kinasuhan namin. Kaya, in the end, it, it was so hard for me kasi talagang pinaglabang ko yun bilang lawyer yes. na mismo eh, hirap na hirap akong harapin yung aking kliyente. Kasi feeling ko parang, paano ba ito? Paano ko may maipapaliwanag sa kanya na hindi ako nakakuha ng justice para sa kanya? Pero alam niyo, siya pa nag-comfort nag -comfort sa akin. Siya pa nagsabi na, attorney, okay lang yan. Alam ko naman, ginawa natin yung lahat ng kaya natin gawin. At sabi niya, aabutan din naman ng ng karma yung mga yan darating din ang araw ng katarungan uh, para sa atin. So, yun ang isang experience ko bilang human rights lawyer. Alam nyo, hindi naman lahat ng kaso na nanahlot ang human rights lawyer. Lalong-lalo na ako, ang kalaban namin halos ay puro mga mayayaman o may kapangyarihan o yung mga malalaking korporasyon. E eh talagang dehado ang ang uh, biktima ng human rights violation. At um, yun ang, doon ako nga minsan talagang napapaisip isip eh, kasi sabi ko, yung mga malalaking tao, hindi naman nila kailangan talaga ng proteksyon ng batas at proteksyon ng human rights kasi makita lang natin yung mga bodyguard nila at saka yung mga malalaking bahay nila ay eh, irerespeto na sila. Yung talagang nangangailangan ng batas, ng hustisya ay yung mga ordinaryong Pilipino at sila yung nawawalan ng katarungan actually sure, tama po 'yun. Uh, kaya lang uh, 'yun nga po ang problema. Minsan pag malalaking malalaking mga tao o mga entity yung nakakalaban ng mga human rights lawyers dahil siguro dahil na rin siguro sa kakapusan sa ano sa resources eh madalas uh, hindi po na i naipapanalo yung mga ano nila yung kanilang mga eh uh, kanilang ng mga kaso ng mga na, naagrabyado pero sana uh, hopefully sa mga susunod ng mga panahon or actually sa mga nakababatang mga lawyer na kagaya namin we are inspired by yung sa by yung sa ano sa sa drive ni ng mga kagaya ni Attorney Chel na ipaglaban ang karapatang pantao. So talaga iba rin ang iba rin ang feeling pag uh, naman ay nanalo naman oh. ang human rights lawyer talagang matagumpay ang uh, karamdaman namin. And, but isa, rin, isa ko rin natutunan sa loob ng tatlong dekada na ang mahawak ng mga human rights case ay yung mismong the act of fighting for human rights is empowering. Yes. Yung, yung, halimbawa, yung mga kliyente namin, uh, mga urban poor o kliyente namin na mga mangingisda o mga magsasaka, nung unang namin makausap, parang wala sila sigla tapos parang wala silang parang walang pag-asa, mandilim-dilim ng kinabukasan para sa kanila. Pero doon sa proseso ng pagkikipaglaban, pagpafile ng case, paghaharap, aharap pigay pag ng mga argument, nabubuhayan sila. And they realize that they have power basta't magsama-sama sila at uh, lumaban para sa kanilang karapatan. so it's the process also is already empowering regardless of the outcome. Yes, tama po yan. Uh, so, Duwa ko naman po tayo sa susunod na katanungan. Uh, kung ang isang tao ay nakagawa ng krimen, bakit ito dinadepensahan ng mga abogado? Well, this is a very good question kasi uh, madalas nating madalas nating na-encounter 'yan bilang mga lawyers na bakit dinadepensahan niyo yung akusado? Eh akusado nga yan ng isang krimen. So, what do you think Well, unang-una, yung sa mga law student diyan, palagi ko alam nila yung sagot diyan eh. Kasi pag nag-aaral sila ng legal ethics sa uh, law school, kasama dyan yung isang bagay. Yung we are actually obligated to provide legal aid to anyone accused regardless of our opinion on their guilt or innocence. So that's una yan. Pangalawa, ay kung pero syempre naman, ang abogado may, pag ikaw ay private lawyer, lalapitan ka ng isang kliyente, hindi man naman hindi naman obligado kang uh, tanggapin yung kaso. Pwede, pwede, ka naman you, you're not required to to take the case. But there are situations where for me, I have no problem accepting a case even if there is evidence of the na talagang nagkasala yung kliyente ko. Pero itong sinasabi ko halimbawa, may case let me give you an example may isang dumapit sa isang lawyer. Sabi niyang ganon, eh talaga po naman pinatay yun eh. Kasi talaga naman mm, ganon na nangyari, etc. Ngayon sabi naman ng abogado sa kanya, sige tatanggapin ko yung kaso ninyo. Pero ang, ang magiging layunin ko ay makuha ko yung pinakamababang penalty na under the law na may provide sa inyo. So hindi niya nilaban yung innocence pero ang nilaban niya na yung lowest penalty ang dapat ibigay. Kaya nung nahatulan yung kliyente niya, dahil nakakulong siya habang nanilitis yung kaso, narili siya agad. Kasi na, may, ang mitigating circumstance eh, yung nandun sa kaso na yun. So it, really depends. I, there's yung, yung isang palaging sinasabi nila, sa, lalo na sa human rights lawyers, bakit daw panay ang mga kriminal lang daw ang dinidepensahan namin. Pero unang-una, alam ba natin na kriminal sila? Sigurado ba tayo na sila talaga yung nagkasala? Dahil marami mga nahuhuli at nakasasampahan ng kaso na hindi naman pala uh, sila ang talagang gumawa at mga inosente pala sila. Second, ako mismo, ang dami kong nahawakan na kaso ng mga pulis at sundalo. So hindi lang naman ako humahawak ng alleged criminal Kumahawak din ako at uh, na, nagdedepensa din ako ng ng pulis at uh, ng mga sundalo. Meron nga kaming nahawakan noon ay ano, uh, siyam silang mga intelligence army officers na nasampahan ng kidnapping. Na sa tingin namin talaga ay eh, wala naman silang kinalaman doon sa kidnapping. Talaga nilaban namin yon at naabswelto yung mga sundalong yon. Meron din ako nahawakan ng pulis na ganun din na kailan ng kaso na absuelto rin sila. So it's not true na criminal lang ang mga alleged criminal lang ang kinahawakan natin. Lawyers have handled many cases of many people and sometimes hindi mo naman talaga ang ang problema kasi ng ordinary na tao iniisip nila kung yung kliyente ay ganito, yung abogado ay ganito rin. Pero parang guilt by association yun eh. There are situations where a lawyer does not even like his own client or her own client, pero ipaglalaban niya yung karapatan nila. Karapatan naman ang, ini ang ang tungkulin niya. Yes, sir. That's correct. So, thank you for that, uh, attorney Chel. So, uh, for our fifth question, uh, kung kayo po ang tatanungin, Susuportan niyo po ba ang mga sumusunod na panukalang batas? Medyo mahaba po yung katanungan niya. Apat po yung tinatanong. Una is yung SOGI Bill or yung Sexual Orientation and Gender Identity and Expression Bill. Uh, yung Same-Sex Marriage Bill. Yung Bill on Abortion. At yung Divorce Bill. So let's start siguro with yung SOGI. Po. Well, I, I am in favor of all laws that uh, prohibit discrimination ang ang talagang nasa isip yung ang aking pananaw kasi is that we must dapat bukas palagi ang utak at, puso natin sa diversity ng Pilipino. Iba-iba tayo mga paniwala, iba-iba rin yung pati sa gender, iba-iba tayo. Uh, there should be no discrimination on that basis. Tingin ko, there should be a way, dapat meron legal na mekanismo para whether it could it doesn't have to be divorce there naman annulment siya na magkaroon ng paraan yung mga talagang irreconcilable marriages yung talagang hindi na uh, hindi na nga nakakabubuti pati sa mga anak nila na magsama pa yung mag-asawa so whether it's divorce or or expanding the grounds of annulment i think there must be a mechanism for that And as far as same-sex marriages are concerned, I think yung, we, yung unang dapat ma-recognize dyan ay yung mga civil union. Mm -hmm. Mahirap, uh, sa, palagay ko, sa kanan natin pag-usapan yung mismong marriage itself. Pero at least there should be legal protections for those who decide to act as uh, as they are married even if they belong to the same sex. Yes. Pagdating naman sa abortion, I, I think definitely um yung medical required. Kunyari talagang medically necessary siya na para to save the life of the the pregnant woman for example. I, I think that there should be some um, measure for that. Uh, beyond that, of course it will um, palagay ko it, ma, matagal pa yan bago magiging talagang pupunta sa lamesa ng kongreso yung issue ng abortion. Siguro yung unang darating dyan, yung SOGI, dahil yun, nakasalang na mm -hmm. yung divorce, nakasalang na rin yun. Pero yung issues ng civil union, same sex, at abortion, it will take time palagay ko before that will be debated in Congress. Yes. So, thank you for that. Well, next po is, uh, ano po ang inyong masasabi tungkol sa martial law na ipinatupad noong rehimeng Marcos ngayong na nalalapit na ang ika na putsyam na anibersaryo ng pagdeklara nito? Una-una, ako po ay isang uh, anak na martial law. Labing isang taong gulang ako noong dineklara ni Marcos ang martial law. Uh, 25 years old na ako nung umalis siya sa, pinaalis siya sa Malacanang. Kaya naramdaman ko yung talagang pagkawalaan ng demokrasya sa atin, yung pagkawalaan ng mga karapatan at kalayaan natin. You know what? You will not enjoy it kung kayo ay buhay ng panahon ng martial law. Kasi mismong pagtitipon-tipon lang ay bawal. Pagsasalita, paglalabas ng hinain sa ating pamahalan ay bawal. Yung um, pag-access uh, sa tunay na balita, ay bawal din dahil censored ang lahat ng balita noon. Si Marcos ay may Ministry of Information, walang lalabas na balita kung hindi in ng kanyang minister. Lahat ng mga media outlet noon, uh, nung tineklara ang martial law, niya. Pati pati TV, ABS-CBN, yung mga ibang mga private outfit, ay over niya. Kaya talagang kontrolado ang balita at kontrolado ang informasyon ng panahon na yun. Kung ikaw naman ay maninindigan para sa kalayaan at demokrasya ang ginagawa niya pinapahuli kanya. Kaya libo-libo ang mga hinuli at kinulong ng panahon ng Marcialo kasama na doon yung aking ama na dalawang taon na ako long, walang kaso, walang warrant of arrest, walang legal na dahilan. At um, hindi lang 'yon no, so freedom of the press, wala, free right to liberty, wala freedom of assembly yung magsama-sama magprotesta wala rin yon right to information na rin yon at um, yung even question even yung right to life isipin mm -hmm. niyo ha may mga pari may mga madre may mga sa dami-daming nawala dahil lang at hindi hanggang ngayon hindi pa nahanap yung kanilang mga uh, katawan dahil lang na lumaban sila diyan sa diktadurya yan at uh, hindi lang yon ilang bang million o billion pa nga siguro in today's amounts ay that would already be billions yung ninakaw ng uh, pamahalaan ng Raymond Marcos ng panahon na iyon. Kaya yung mga ha, huwag, kayo, sana maniwala at huwag kayong madala doon sa mga magagarang video na makikita nyo sa YouTube ha. Puro historical revisionism yan. Puro peke yan. Sila na mismo ang nagsasagawa niyan para ma maisip ng taong bayan na maayos ng panahon na yun. Pero ang totoo, hindi, hindi makatao, hindi makatarungan, at uh, wala talagang kalayaan ng panahon na yun ng Marshall. Uh, thank you po. Actually, uh, magandang na, nabanggit niyo po yung, yung, yung issue ng historical revisionism ano, sa YouTube. Kasi kung titignan natin, nagkalat ang mga impormasyon sa, sa YouTube na hindi naman verified at walang basihan pero ginagawa, ginagamit bilang propaganda. So, uh, thank you po, Attorney Shell, para sa kasagutan as, na iyo. Sa sunod naman po nating katanungan, sa inyong palagay, ano ang magagawa ng batas upang may pagtanggol ang mga pamilyang nadamay sa extrajudicial killings? Kung sakaling may malaking eh, kung ang, kung sakaling ang malaking kalaban nila ay ang pamahalaan. Alam niyo, yun na nga ang naging isang problema natin na um... Itong mga nakarang taon, ang dami kong nakausap ng na mga pamilya ng biktima ng extrajudicial killing. Uh, may ilan pa kaming naka nakausap na at naging kliyente na nakapagsurvive ng EJK. Akala nang bumarin sa kanila patay na yun. Pero na nabuhay pa sila. At uh, ang hirap-hirap na makakuha ng justisya para sa kanila. Unang-una, marami ay takot kasi siyempre, ang, ang tanong sa akin palagi pag nakakausap ko sa sila ay, attorney, papa paano yan pag mag tayo ng kaso? Magagarantihan nyo ba na yung mga iba kong anak o yung asawa ko ay eh hindi rin babaritin you know? o baka ako ang susunod? At syempre bilang abogado, hindi ko naman sila mabigyan ng ganung klaseng guarantee. At lalo na nung kasagsagan ng EJK, di ba? Alala nyo noon, minsan 50 kataong pinapatay nila sa isang araw noon eh eh, talagang there was a climate of fear and violence which was really pervasive in throughout our country. Kaya yung mga pamilya ng, yung ginawa na lang namin noon, ang sabi namin sa mga pamilya, total mahaba naman ang prescriptive period. idokumento muna natin yung pangyayari. Ibuo natin yung kwento. Kumuha na tayo ng mga affidavit, yung mga kung may picture tayo, kung ano man ang ebidensya, i-safety na natin yan para pagdating ng tamang panahon ay makakakabul pa rin tayo at um, uh, makakaroon pa rin at sila ng pananagutan. Thank you Pop. Actually, magandang ano po uh, magandang magandang nalinawan din po tayo kung ano yung mga pwedeng gawin ng mga ng mga pamilya sakaling uh, masang, makasangkot sila sa mga anak nato sa mga extrajudicial killings na to. So, uh, na, sa susunod po nating katanungan, ano po ang inyong opinion tungkol sa pagsasawalang bisa ng UPD and the Accord? Ay, well, nakakalungkot na gano'n na nga ang, ang, sa dami ng problema ng bayan. Bakit pa yun ang iniisip nila at binibigyan ng atensyon at prioridad? Pati na rin yung mga red tagging, ganyan. Nakakalungkot yung mga pangyayaring yan. Dahil ang problema natin ngayon ay problema ng pagkain, problema ng trabaho, at uh, this should never have been the priorities of our government yung UPDND accord na yan ay isipin natin na ilang dekada na yan andyan mm -hmm. at maganda ang layunin niyan na ang requirement lang naman ng accord na yan ay magkaroon ng pugnayan. coordination mm -hmm. yun lang naman eh kaya hindi ko alam at hindi ko maintindihan kung bakit pati 'yan ay ay uh, ni ng ating pamahalaan So, uh, ito naman pong susunod natin katanungan ay may kinalaman sa current natin na sitwasyon ngayon sa panahon ng pandemya. Uh, ang katanungan po ay paano naapektuhan ng kasalukuyang pandemya dulot ng COVID-19 ang karapatang pantao? Ang pagresponde po ba ng pamahalaan sa pandemya ay isang issue na may kinalaman dito? Uh, opo. Um, yung kasing siyempre lumitaw na pinakamalaking problema natin dito sa pandemya ay yung right to health ng lahat ng Pilipino. At ayun ang isa rin sa nakakabit na karapatan sa right to life natin dahil nga pwede, na, pwede tayo mamatay pagdating dito sa COVID. Yung nakakalungkot din na, at nakakabahala dyan ay parang hindi nabigyan ng sapat ng pagpaplano at sapat din ng, ng pagpapatupad ng ating pamahalaan when it comes to delivery of health services. For example, sana nung una pa lang ay nagkaroon na ng systematized tracing, testing, and treatment. Kung sa una pa lang na patupad na ng ating pamahalaan yan, tingin ko hindi tayo abot sa ganitong karaming mga na COVID at ganito rin karaming na matay. Yung pati sa vaccine rollout ay nakakarinig tayo diba ng yung sinasabi nila, vaccine inequality. Yes, sir. na hindi, parang hindi maayos at makatarungan yung pagka-roll out ng vaccination ng ating pamahalaan. At sa ngayon ay nasa mga 14% pa lang tayo. Mm -hmm. eh, ang kailangan natin to achieve herd immunity, sabi nila, ang dapat mga 70%. Oh, kahit sabihin natin, maybe less, maybe 60%. Mm -hmm. Malayo pa tayo doon. Okay. Ang, hindi lang right to health ang involved dyan. Kasi halimbawa, maraming naiwanan na mga estudyante dahil hindi naman lahat ay may access sa online learning. Kasi sa ilalim nitong lockdown natin at pandemic, may mga estudyante hindi na nila natuloy yung kanilang pag-aaral. We have to return to face-to-face -to -face as soon as possible, but we can only do that kung mataas na ang vaccination rate natin. Kaya yun, nakakabit din yun sa right to health, right to education. Yung isa rin nakakabahala, yung nabanggit ko kanina na ang trato nila sa mga quarantine violator ay parang kriminal. Uh, hindi dapat ganon. In fact, hindi lang yung mga quarantine violator ang, ang tinratuhan ng ganyan. Eh. Kasi meron kaming dalawang kaso na ang ginawa lang nila ay nag-post lang sa Facebook yung isa, yung isa naman nag-tweet sa Twitter. Aba biglang pinuntahan sa bahay ng pulis, hinuli na walang warrant at sinampahan ng kasong inciting to sedition. Mm -hmm. Yung isang kliyente namin ay writer siya. Mabuti na lang nung umabot na sa korte yung kaso niya, binasura ng judge. Yung isa namin kliyente ay teacher naman. Yeah. Maswerte din na pagdating sa court, ay binasura din ng judge. Pero hindi pa rin, wala pa rin katumbas yung trauma nila. Kasi isipin nyo, nasa bahay ka lang, wala ka naman ginawang krimen talaga. Tapos bigla kang kinuha sa bahay mo, walang warrant of arrest, dinala ka sa stasyon, kinulong ka ng ilang araw bago ka nakapagpiansa. At uh, ako, ang tingin ko doon, ano eh? yun eh, sa nila yon ang gusto nila mangyari ay matakot ang taong bayan. Yes. And and that's so it's so sad that to see that happen in a pandemic. At uh, last point lang itong mga bagong lumalabas na mga issues sa DOH, 'di ba, yung investigasyon ng ating Senado. Isa pa 'yun na ako talagang nakakagalit na 'yun. Ayun yung na-monitor ko kasi isipin niya na nasa loob na tayo ng isang pandemya, ang dami na, na ngang naghihirap. Tapos Ganon palalang ang ginagawa nila sa pera ng bayan. Bakit ganon? Dapat may pananagutan niya mga yan. Yes, po. actually, uh, malaking ano nga po, kung, kung titignan, uh, malaking issue ng, ng human rights ang ang makikita dito sa ating pandemya at na-expose nito yung mga yung mga dati na dati na hindi naman natin mahadong pinapansin ng mga issue tungkol sa karapatang pantao. Uh, Sunod po katanungan, uh, bilang isang ordinaryong mamamayan ng bansa, paano daw po siya makakatulong kahit sa munting paraan upang matigil ang injustices sa Pilipinas? Magandang tanong yan. At uh, actually, ang, um, ang sagot ko dyan ganito. Yung, yung mga politiko natin, ayaw nilang pag-usapan ang pagkukulang ng hostisya sa atin. Uh, wala akong kilala sa Administrasyon na gustong isulong yung pagpapalakas ng justice system natin. Bakit kaya? Ako, dalawa nakita kong dahilan kung bakit ayaw nilang pag-usapan at hindi nila nilalagay sa agenda yung pagpapalakas ng justice system natin. Una-una, ang ibig sabihin kasi ng justisya ay syempre pananagutan. Mm -hmm. mo, marami dyan, takot sila. Mga politiko, takot sila sa pananagutan. Baka sila pauna makulong. Pag gumanda na yung takbo ng sistema natin ng hustisya. Pangalawa ay, ang ibig sabihin ng hustisya ay empowerment. Pag kinilala natin yung karapatan ng isang manggagawa, isang mangingisda, isang frontliner, o isang um, indigenous person, eh, in-empower natin sila. Ayaw din ng mga politiko yan, yung mga trapo. Kasi pag na-empower siyempre ang taong bayan, mamumulat yan hindi na sila ibuboto sa darating na halalan. E, since ayaw nga nila yan, dapat tayo na mismo, lahat tayo, lalo-lalo na ang mga ordinaryong mga mga kapatid natin, mga mamamayan, we should be the one na tayo na mismo magsabi sa kanila, huy, dapat palakasin niyo yung sistema ng justisya. At kung hindi, hindi ka na namin iboboto. Sa susunod na halalan, lahat tayo ay mabibigyan ng isang malaking pagkakataon napiliin ng mga susunod na na uh, ma, -ma, -ma natin sa mga malalaking posisyon sa gobyerno. Kaya sana, ang sagot ko sa inyo, sa nagtatanong, gamitin ninyo yung boto ninyo. Piliin nyo yung mga kandidato na talagang may gagawin konkreto para maayos at uh, mapaganda yung justisya dito sa atin. Okay. Uh, magandang ano po yan, mensahe po yan para dun sa nagtanong at syempre para na rin sa mga taga taga natin. So ayun po, narinig po natin yung mga katanungan, uh, narinig po natin yung mga specific na mga katanungan ng mga uh, ng ating mga viewers. Uh, bilang pang bilang pang uh, pangwakas lang po sa ating programa, Attorney Shell. Uh, nais nice ko po sana na kayong humingi ng mixing mensahe para sa ating mga once at one at ones na nakikinig po sa tinay. Hello ulit sa lahat ng mga ones at wanas. One at sana lahat tayo ay makialam dito sa nangyayari sa ating bansa. Dahil konektado uh, naman tayong lahat at apektado tayong lahat ng na mga nangyayari. Lalong-lalo lalo na itong sa darating na halalan, please make sure you participate. Kung hindi pa po kayo registrado, sana mag-register kayo. Malapit na ang deadline. At uh, syempre, kung tayo naman ay boboto, gumoto tayo ng maayos at tama piliin natin yung mga, mga kandidatong may track record, yung mga kandidatong merong na integridad, yung nagmamahal talaga sa ating inang bayan at meron na magandang plataforma. Huwag sana tayong madala doon sa mga kandidatong magagaling lang sumayaw at kumanta. Ha? Pwede sila sa entertainment pero hindi na dapat natin sila ilalagay sa kongreso dahil dito sa ilalim ng pandemya, ang talagang kailangan natin yung mga leader na ang puso nila ay para sa taong bayan at gagawin ang lahat para maiangat ang buhay ng Pilipino. Thank you po. Uh, thank you, Attorney Chell, sa uh, napakagandang mensahe na yan. Tama po, malapit na po ang deadline ng registration. So, uh, bilang tayo ay nasa isang demokrasya, uh, yung boto po ng bawat isa sa atin ay, so, ay napakahalaga para mabago kung ano man yung mga kakulangan ng, mga, ng kasalukuyan nating uh, ng kasalukuyan nating pamahalaan o ng, kas ng kasalukuyang sistema. So, uh, maraming salamat po Attorney Chel sa uh, on behalf ng sa on behalf ng mga taga ng Batas for Everyone. Maraming salamat po sa oras na ibinigay niyo sa amin at sana po na uh, maraming natutunan ng ating mga followers sa lahat ng mga sinabi po ninyo. Maraming salamat po muli. Thank you ren John. And hello. thank you sa lahat. Uh,